Pagka nag-schedule ulit ng Quadcom hearing on the topic of EJK, papadalan ulit namin ng invitation ng lahat ng mga resource persons. So, ngayon, naisip kasi namin na siguro dapat every hearing na lang, no? Although yung invitation namin kasi kay former President Duterte, noon pa naming napadala yon, at this is an open-ended invitation. Meaning, at any time na merong Quadcom hearing, ay pwede siyang pumunta at imbitado siya. Ganun Pero din yung inimbitahan natin si Senator Bato at saka si Senator Bongo. pero yun nga, kasi at the end, di ba, in the end, maglalabas naman talaga kayo ng committee report. Pero can you actually come up with a credible committee report kung yung mismong itinuturong pasimuno nitong drug war na ito, yung dating Pangulo, ay hindi makakalahok doon sa mga pagdinig ng Quadcom? Well, pwede pa rin kaming gumawa ng committee report, pero syempre, we cannot put in the report kung ano yung hindi namin narinig, no, sa panig niya na bilang inaakusahan, no. Kasi nga, the reason why gusto nating pakinggan ang panig ng nag-aakusa at saka panig ng inaakusahan, para magkaroon ng fairness at transparency doon sa aming hearing. I'm sorry. Okay lang po. So, kaya nga pinipilit sana namin na kung maaari, yung mga resource persons na inimbita namin, makapagbigay din ng mga information at matanong din sila ng aming mga kasamahan dyan sa Quadcom. Option po ba yung i-contempt itong si dating Pangulong Duterte para mapuwersa yung kanyang paglahok doon sa hearing? Actually, hindi option kasi yun, Christian, dahil bakit, no? Siya po ay resource person. Inimbitahan namin siya because para makapagbigay siya ng kanyang ideya kung ano ba yung punot dulo nitong usapin tungkol sa war on drugs na kung saan humantong sa abuses na nakumit ng mga membro ng PNP, kaya nga nagkaroon ng EJK. Ano bang nakasaad dun sa planong yon, sa war on drugs na yon, no? Kasama ba talaga dyan yung sina-order na patayin, no, yung mga drug lords kahit na hindi ng laban, no? Kasi there are about base sa datos ng PNP, 6,000 ang namatay. At hindi naman siguro kapanipaniwala, Christian, na yung 6,000 na yun ay nanlaban. Precisely. Kaya nakakapagtaka, no? Kaya nga gusto natin makuha yung mga impormasyon na yan, yung mga opinion tungkol dyan, mula mismo sa ating dating Pangulo. Kaya gusto sana namin talaga, pati na rin yung dating Chief PNP, ngayon Senador, na kung maaari, magbigay din siya ng kanyang idea. Nga po, Kong, kasi hindi ba, alam ko marami rin nagtatanong nito, no? Di sa common impression, hindi ba masyado nagiging mabait yung Quadcom? Kahit marami na kayong nakakalap na impormasyon dyan sa pagdinig ninyo, and a lot of people salute you for doing your job. Pero in the case of former President Rodrigo Duterte, hindi ba kayo masyado nagiging mabait sa kanya or medyo takot? Hindi, walang takot dyan, Christian, no? Hindi kami takot dyan. Hindi rin kami mabait, no? We're just being fair, no? Unang-una, kagaya nga na pag-usapan kahapon, ilan ho yung ating iniimbitang resource persons? At doon sa dami ng resource person inimbita natin, ilan ba yung naging presidente o naging pangulo ng ating bansa? Kaya nga sinasabi natin na okay, in deference to him, bilang naging pangulo ng ating bansa, bigyan natin ng a little bit of an extension of our courtesy. Una, no? Pangalawa, dahil din sa fragile na edad niya at merong sinasabing mga karamdaman, dapat hinay-hinay din tayo tungkol dyan. Pero hindi ibig sabihin na may special treatment sa kanya o merong kaming takot, no, na maimbita siya. Ilang beses namin siyang inimbita eh. In fact, kung napapansin mo sa mga interviews ng ating mga kasamahan dyan sa Quadcom, talagang merong paninindigan, no, na kailangan madinig ang panig, no, ng inakusahan tungkol dito sa issue ng EJK na walang iba kundi ang ating dating Pangulo. Pero nga po sir, di ba, parang how can you reasonably inquire into the drug killings or EJKs during the drug war kung yung mismo tinuturong pasimuno?
Kasi kung titingnan natin yung mga akusasyon, napakagrabe at hindi naman ito first time natin madinig. Pero ngayon talagang lumalabas yung ano, yung grisly, tsaka yung mga grim details, 'di ba? Mm, Example, 'di ba kahapon nag-appear si dating Senador Leila de Lima diyan. Obviously mm, exonerated sa 3 cases, pero quote unquote na-EJK din siya dahil naging biktima siya ng drug war, reputasyon. ah, Yung isang na, humarap sa inyo, yung dating councilor, 'di ba? Siya yung mm, ginawang fall guy. mm, So, 'di ba? Pag tinitingnan natin yung account ng mga biktima, 'di ba dapat lang kausapin yung mismong naging itinuturong pasimuno ng lahat ng ito. mm. Kaya nga ang aming invitasyon ay sana makadalo ang ating dating Pangulo para matanong natin talaga doon naman sa punto na kung ano ba ang konsepto talaga nitong sinasabing war on drugs. Kasi kung mapapansin mo, yung lahat po ng namatay, no, ay may kaugnayan doon sa usapin tungkol sa illegal drugs, no? Mm. Whether totoo na sila ay may kinalaman sa issue ng droga o wala, doon sa datos ng ating nakita ay sila ay napatay dahil nga sa mayroong silang kaugnayan di umano doon sa illegal drugs na issue. So, Mm. dahil yun ang issue kung bakit sila napatay, ay gusto natin malaman kung kasama ba doon sa plano, kabuuang plano ng war on drugs, yung pagpatay. Eh, syempre, doon tayo nag-umpisa sa mga players, no? Yung mga perpetrators. Doon tayo nag-umpisa sa mga policy makers, kagaya ng itong si Colonel Garma, Colonel Leonardo, na somehow they were part of the plan, no? Kung how to implement itong sinasabing war on drugs. Mm. Na kung saan ay nabanggit nila na kapag may patay ay merong reward. So Correct. dahan-dahan na namin nakikita at binabalatan, no, yung issue yun hanggang sa dumating tayo sa punot dulo ng issue o ng usapin na ito. Mm. Pero hindi pa po ba obvious by this time? Kasi kung babalikan din natin yung mga pronouncements in public Mm, before ni former President mm, Rodrigo Duterte, mm. 'di ba inutusan nga niya na pumatay. Kung ayaw Oo. ano, kung ayaw manlaban, bigyan niya ng baril para Oo. manlaban, para mapatay niyo. Yung mga ganyan, 'di ba? Mismo Oo, si pero Bongo, meron din oo, siyang statement yeah. before, 'di ba, panayam Mm. regarding pabuya o reward. O, Yes, paano po oo. 'yan? Pero yun nga, no, unless we have a testimony directly linking, no, at tinuturo mismo ang ating dating Pangulo, eh mabigat yun. Yun ang hinihintay natin kung meron man, no, Christian. Pero alam mo naman na laging sinasagot yan ng kanyang mga tagapagsalita, no, na sinasabi nila kahit na sabihin natin, eh sinabi ni Pangulo na kill, kill, kill. Ang Mm. sagot naman nila, eh alam mo naman ang Pangulo, it's all hyperbole. No, alam mo naman ito laging ganoon eh, 'di ba? So we cannot